National ID registration. Paano gumawa ng account online para sa National ID? And kung first time mo sa channel na to and gusto mo pa ng mga online tutorial videos katulad nito, click mo na ang subscribe button at notification bell. So in this video, ang gagawin natin is gagawa tayo ng account, online account sa National ID. Ito yung step 1. Pero itong step na to is pwede nyo rin gawin physically doon sa pag-process na ng National ID na card kung saan mapicturean kayo and kukunin na rin yung fingerprint niyo. Pero kung gusto nyo gumawa muna ng online account, pwede rin naman and yun yung gagawin natin. Ang kagandahan kung meron kang online account sa National ID is pwede mo rin baguhin yung information mo online lang din. Katulad ng ginawa ko sa past video kung saan binago ko yung marital status or kung gusto nyo baguhin yung address ninyo dun sa National ID ninyo, pwede rin naman gawin yun online. So, andito ako sa website ng National ID, that's register.philsys.gov.ph, and para sa step 1, mag-register na tayo. So, click ko tong proceed na button. And then, pwede ako mag-provide dito ng pwedeng cellphone number or ng email address. I-make sure nyo lang na kung ang gamit yung cellphone number, permanent mobile number nyo siya. Kasi baka mamaya pag nawala yung phone nyo, manakaw, or let's say mawala nga talaga, kasama dun yung SIM card of course, and mawawalan kayo na akas sa phone number nyo. Unless magawa nyo ng paraan na maklaim nyo ulit yung cellphone number ninyo, pwede rin naman. Pero kung alam nyo na may chance na hindi nyo siya magiging permanent mobile number, like pupunta kayong abroad, mas maganda na gamitin yung email address. And kung wala pa kayong email address, meron kaming ginawang step-by-step tutorial guide kung paano gumawa ng email address. Pwede nyo gamitin yung cellphone ninyo para makapag-create ng email address. And yung link to that video is pwede provide namin sa description sa baba. So sa akin, imbis na cellphone number, ang gagamitin ko na lang is email address. Click ko tong I'm not a robot. Kailangan ko lang ipasa yung captcha. And let's send OTP na tayo. And hintayin ko lang yung code na may receive ko sa email address ko. Pero ang ginamit yung pang sign up kanina is cellphone number, i-check nyo na lang yung may receive yung code sa phone ninyo. So ito yung na-receive kong email. Kunin ko lang yung code. And then answer ko na siya dito. And then click ko na yung verify. And continue lang tayo dito. Click ko muna yung I agree and continue. And then kompletihin ko lang lahat ng information na hinihingi dito. Yung name ko, yung iba pang details like yung gender, yung marital status, yung birth details, and also yung address ko na din. Dito sa pinakababa, piliin natin kung saan i-deliver yung National ID, kung sa permanent address ba or sa present address na nilagay natin. Yung mobile number, ilalagay din natin dito. Kung sa anak ninyo yung pinaprovide yung information, ang ilagay nyo na lang dito na mobile number is pwedeng yung sa inyo, yung iba nyo pang mobile number. And meron din dito ang email address. So, kompletihin ko lang lahat ng to. So, na-provide ko na lahat ng information. Meron pala ditong warning sa baba na kapag nagbigay tayo ng maling impormasyon, pwede tayong magkaroon ng penalty na 3 to 6 years imprisonment yan or fine ng 1 million to 3 million. Andito yung batas na nagko-cover about dyan. So, make sure na tama yung mga information na pinaprovide nyo dito. So, click ko na yung next. And then dito sa preview, may opportunity tayo na i-review lahat ng details. I-check ko lang. So, na-double check ko na, click ko na tong I have duly reviewed the entries in this preview page and tama naman siya. Meron bang bank account? Lalagay ko rito is no. Pwede nyong ilagay yung yes kung meron na kayong bank account or e-money account. Or kung gusto nyo or ayaw nyo sagutan, pwede nyong piliin tong I do not want to answer. So, sa akin, lalagay ko na lang is no. And then, scroll down ko lang, click ko na yung continue. So, meron ditong for minors, allowed na silang i-complete yung step 2 registration in registration centers. Basta may supervision ng guardian or ng parent. So, click ko tong OK. So, dito sa book an appointment, meron ditong based daw sa address na napili natin. Ito daw yung mga pinakamalalapit. So, ang gagawin ko is try ko na lang tong book later. At kung mapapansin nyo dito, meron tayong chance na baguhin yung information natin. Ito yung modify information. Pag kinlik natin yan, madadala tayo dito kung saan pwede natin baguhin yung mga gusto nating baguhin dito. Like yung address, pwede natin baguhin yan. Pero sa akin, hindi ko na kailangan baguhin. Tama naman yung pinrovide yung information. And pag bumalik tayo sa page kanina, meron ditong application ID. Mahalaga na i-record ninyo, isulat ninyo, or picturean ninyo, or i-type nyo sa cellphone ninyo para kapag mag-proceed na kayo sa step 2 kung saan kukunan na kayo ng picture and i-verify information na pinrovide nyo, ibigay nyo na lang to application ID para mas madali yung proseso na sa step 2. And kung gusto nyo rin mag-create ng new application, like ito, create new application tayo,
And then, I agree. Pwede kayong mag-provide ng iba pang impormasyon dito. Most likely, ang ipaprovide nyo rito is yung kasama ninyo sa family ninyo. So, ganun lang din. Ulitin nyo lang din. Provide lang kayo ng information. And then, i-review nyo lang yung details. Make sure na tama lahat na pinaprovide nyo impormasyon. So, yun yung updated na process sa pag-sign up or pag-register online para dito sa National ID. And sana nakatulong tong video na to. Kung oo, pakiclick ang like button. And for other tutorials or topics na tingin nyo pwede namin i-share online, pakicomment sa baba. Ito yung playlist about National ID. You may checklist para sa iba pang mga tutorial videos. And this Media Tech Library, see you sa mga next video. Bye-bye!